Nazareno. Kanina pa sila dyan. Sisid pa. May mga vendor. Dito na tayo, guys. So, ito na yung Quiapo. Malinis na dito sa gilid. Di ba dati may mga basura dito? Nandito pa rin yung mga flower. Dito ako nabili ng mga flower. 50 pesos. Nandito pa rin yung mga nakalingkil. Meron pa rin mga vendor dito. Ayan ratinan natin. May mga vendor pa rin. Nandyan yung viral noon na dragon fruit. Yan. Saan ba? Dun or dun? Dito yung mga ukay-ukay. Yan. Mga dragon fruit. Andito pa rin mga vendor. Yeah. Asan niya yung baga ng mama mo? May mga marshmallow. Bilian ng mga marshmallow. Bili ako. Ang daming marshmallow dun sa bahay. Wait. Andito daw si Neneng B. Tingnan natin. Oo, doon pa yun. Papunta. Kaya subukan nyo na ang Mga ukay. 250. Special pala po. Yan. Wala kang overload? Sarap ng mga Yan. Sabi mo konti lang. Ukay-ukay. Ito na yung sitwasyon dito sa Quiapo. Masarap. Isabaw. Doon tayo yung binilan natin noon ng pagkain. Anong tawag ka? Sasarap niya, no? Ayun o. Ayun o. Ito yung kay Neneng P. Tingnan natin yung maano niya. Hungarian sauce. Yun na lang. Ito na yung S, guys. Dyan pala tayo nag-uukay. I-vlog mo yung mga biscuit. Biscuit. 45, te. Ito yung favorite ko. Ito, meron ding dyan. May mga pabang. Ay, sarap. siya yung dragon fruit to. Ganda, ganda. Ito naman dito sa kabila. Mana, saan tayo? Ang luwag na dito. Luwag na. Op! Luwag na. Nilinis ni Isko Moreno. Yes. Luwag na. Ha? Luwag na. Oo. Maluwag na yung Quiapo. Quiapo. Nilinis ni Isko Moreno. Ito naman sa kabila. Nasa cute din. Art
LRT. Royal High. Wala na yung mga vendor dito. Yan. Asan na yung Neneng B? Doon na, sa kabila. Ah. Ito, wala na din. Luwag. Visit tayo ng ano yun. Carriedo. Saan yung baga ng mama mo? Yun. Puntahan natin yung baga ng mama mo. Ayun, yun na. Nakikita ko na. Ayun yun. Dati kasi sila dito. Ayun, wala Tapos na. doon na sila. Ayun, maraming tao. Ayun o. Ayun o mismo. Ayun siya. Baga ng mama mo. Ang daming tao. Ay, dito na sila? Burger? Oh, di ba dyan ako bumibili ng burger? Oo, burger naman yan. Hindi mo na. Ayun ang kinain ko noon. Ito nga yung kinain ko noon. Ito yung kay ano, baga ng mama. Uy, kuya, no? Dumi ng harapan nyo. Ha? Chocolate. Gusto ko eh. Sige na. Mami. Mama. Gusto ko. Gusto mo ng chocolate? Oo. Kano kaya ang chocolate? Lechon. Yan may lechon. Luma. Eh, nabaga ng mama mo. 20 lang sa akin. Marami na rin. Maraming niya. May good yung kanya. Masarap yung cheese yung Hungarian sausage. Tag 80. Hungarian. Ate, 20 lang po. Sige po. Huwag din, asa 50 yan eh. 20 lang sa atin. 20 lang. Opo, 20 lang sa atin. Ate, 20 lang. Tikman natin. Asan yung stick po? Ay, ano? Ito naman 50 nga. Alam ko ka nga na stick. Ha? Nasa 50 nga sa 50 sa 20. Kuha tayo ng suka nyo. Sa 20. Saan kami ba? Sarap ba ito? Medyo madamit kami. Sa may greenish. Yan na yung sa akin, ate. Ay, iba pa. Yan na yung sa akin. Yan na yung sa akin. Ay, sige. Dito ka. Paano ginagawa yung ito yung lechon katabi.
Pauwi na kami. Nasa gilid na yung mga vendor. Galing tayo kay baga ng mama mo. Ito si Dariela bumili. Dito na. Grabe init. Kakamatay yung init, guys. Yan, meron ng ano. Ang sarap ng Coco Crunch. Dito tayo, anak. Dito papunta sa simbahan. Dito tayo kasi pauwi na tayo eh. Dito tayo sa may ilalim. Ang ganda. Magdimona. Hindi kami nakating ng ano, frame. Yung nga, Okay, galing okay. tayo dito eh. Kaya nga, pauwi na tayo. 35. Sunday kasi ngayon. Sarap din pala. Masarap yung ano niya, gata. Yung mga nag-aalak ng murang headset dyan, dito wala na 50, 30, type na lang. Na tayo. Pauwi na kami. Bali dyan. Dami mga prutas, oh. 51 pork. Yan. Dragon fruit, avocado. May simbahan. May rambutan na, oh. Ito naman tayo. Merong baba. Pauwi na sa amin to. Dito yung mga sa loob.